Hello guys, welcome to my vlog, to my video. So ngayon, ayoko muna banggit ng aking pangalan kasi itutur ko kayo sa akin. Ang ingay mo, Tyran. Itutur ko kayo sa aking bahay. Talaga? So guys, wag nyo pala i-add tong pangit na tong tyrant na to. Laad niyo po ako. Ang ganda. So this is my house. Putik, ang ganda. Gagawin ko pa lang pala. Itatapos ko pa lang. Ito pala nung aquarium. Naging ice ba? Ay hindi. Kala ko naging ice. So, dito nung bedroom ko. Tapos ayan nung bedroom. Ito nung kumot, I think. Tapos, gagawa pa ako ng taas dito, oh. Dito ng taas, ayan. Lagyan. Talaga sa dito. Lagyan ko ng lapag. No, ito pong ginamit ko, wood planks, yung spruce, basta. Pag natapos na to, gagawa pa ako ng farm sa loob ng, ng carrot Gawa mo farm. ako ng bahay. Ah? Gawa mo bahay. Gawang kita ng bahay. Yung parang, yung bedroom mo parang ganyan. Chabli yung Tingnan mo, may turn pa yan, no? Turn yan. Ito ng mata niya. Pag pag may papuntang mga susugod kaganyan ka, doon sila magsisimula. Pag pag natapos ko to, pakikita ko sa'yo. Sige, mamaya. Sabihin mo. Ang tagal naman nito. 1 hour animation pa to. Ano oro? Hindi ko narinig, Tyran, promise. Sabihin ko lakasin ko. Ang pangit. Okay. Joke lang. I'm not gonna build you some house. Joke. Joke nga lang eh. Wala. There you go. So guys, it might take some long time. Wait lang po. Babalikan ko lang po kayo pag tapos na tong floor. So guys, I'm back. Bye pa lang kasama ka. Sige, Tyran, basta bahay mo. Wow! So guys, tapos na pala ang aking floor. Lagyan na lang natin ng fence. Ay, putik. Tyran, sige, naririnig ko yan. Siyempre, may tenga ako. Wag mong aluin ang bahay ko. So guys, ang boss lag ko pala, letter hanggang 5 floor pala. I love you. Love mo si Cookie. Hindi. Tapos no milk. Okay. Love ko yung cake. Ay! Ano? Love mo nung sipa, cake. I love milk cookie. Ay, puti! Wow!
Tyron, nag-vlog ako. Oh. Sorry. So guys, narinig nyo naman po nung sinabi ni Tyron. No, I'm Jake. Sinabi ni Jake. Narinig nyo naman pala. Kasi guys, may tenga kayo. Boy. So guys, kung di kayo natutuwa, huwag na kayo manood, no? Tumawa kayo na malakas para bulol ako. Buloy. Tawag ko dati ay Sibaw. Kasi noon ng Open EP. Hello, Tyron. Bakit nandiyan si Roblight? Hindi, kanina andito ako, tapos biglang gumanyan. Galing naman! So guys, wait lang, papanoorin ko lang yung